So, nandito tayo ngayon sa ating first stop. Siyempre, hindi mawawala sa lahat ng biyahe ang gasoline station, kung saan pwede natin gawin yung mga dapat natin gawin. Gallbladder break. Wow! Alam niyo ba yun? Okay, yun ang gagawin natin ngayon. Siyempre, check natin kung may cash pa tayo kasi gagala tayo. Makawala tayong baon. No, kailangan natin yan. So, let's go! Tara! Okay. Only in the Philippines. Patient. Yan. On to our next stop. So, okay na. Nagawa na natin lahat ang dapat gawin dito sa gasoline station. At, let's go! Wow! Welcome to Calix! Cavite Laguna Expressway! Let's see! Sa Mahogany Market, kung saan titingnan natin kung anong pwede nating mabili sa souvenir o kaya pasalubong sa Bulacan. Tara! Let's go! Bago makaani? Pero buti po tuloy-tuloy, no? Pero parang bagong ani nga siya, no, tatay? Kanina lang mo ito. Oo! Talaga po. Thank you, ma'am. Saan galing yung mga pinya nyo? Dito lang po, guys. At saka ito po talaga ito, yung ulang ilaw, wala akong gamot yan. Oo, hindi. Tsaka napansin namin, kayo lang din ng maraming ano eh. Hindi ko katuloy na natin din sa Maynila na talagang silaw na silaw. Ayun, no? Pinahinubla sa kamot. Ah, pinahilig lang sa... Hindi, tsaka magsabi ng daddy ko pag daw merong ano, pag may langgam, matamis na talaga yan. Katsuho yun. Langgam mo. Matamis talaga yan. Kaya ako asukal. Ay, itong tulong niya ba? Opo. Saan po doon? 50 po isang tali. Dito po? Dito po magano po? 35 po ang isa, tatlo isang daan. Pag pumupunta ako sa isang lugar, gustong-gusto kong pumupunta sa palengke nila. Kasi doon mo makikita kung anong produkto ang meron sa lugar na yon. Since andito na sa Tagaytay, dumaan kami sa Mahogany Market. Maraming pinya, kakanin, dried fish, mga pampasalubong at syempre, karning baka. Buto-buto. Buto-buto? Laman? Nakakatawa tong kasama ko. 300 lang? Ang sasamin mahali, parang 380. Parang sa bulak ang 380 yata yung kilo. 300 lang ba daw? Ano ba harap yun? Dito na kayo pumili! Tignan-tignan namin. Buhay pa. Bang madaling araw lang po yun. Ah, bang madaling araw lang. Sabi ko nga eh. Marami ding herb plants dito at kung ano-ano mga seedlings ng puno tulad ng sampalok, mangga, duhat, at may mga dwarf plants pa katulad ng mulberry at papaya. Tapos na yan. Ay, ito mulberry. Yan, mulberry. Magkano yan? 350? Oo, oh, yung bilhin mo na para sa tatay mo. Doon sa farm. Sis, ang bigat niyan. Paano ko yung dadalhin sa Bulacan? Aram mo, magaan lang. Hindi, ito, mulberry. Parang mas gusto ko ng mulberry. Ang laurel kasi 800, baliit pa eh. Ito at least namumulak-lak na eh. Siyari kasi ma'am, pasibulan na rin. Pero may discount pa naman ma'am pag inuha na yun. 50 pesos na lang, kuya. Iniwan na tayo ni kuya. Sa coconut. Opo, mag-coconut din tayo. Libre naman natin, mama. Sa Bulacan? Sasakyan nyo. Sasakyan. Ay, ito talagang gusto ko. Pwede bang kuhanin to? Hindi, tikman nyo. Tikman ko nga. 350 last price nito. Ito talaga tisiyan natin. Dapat pala pinakita ko muna sa IoT para nakita mo yung kumain talaga ako ng mulberry eh. Kosis? Tarragon. Ano ang pinakamadaling ano dyan? Ang basil ba? Ano? Masela? Nakakapatay nga ng halaman. Shaded fruit eh. Yun ang mahirap. Bibili ka ng halaman, nakakapatay eh. Ang ano po kasi nito pag-aalaga, hindi dinidiligan sa dahon. Ano po? Sa puno lang ma'am. Sa? Puno. Sa ganito lang. Ah, sa puno lang? Saka mahina rin siya sa ulan. Ayaw niya ng ulan. Bye-bye, Mahogany! Ngayon naman, papunta tayo sa Palace in the Sky. Mines view feels dito sa Palace in the Sky. Parang dire-diretso sila ng mga ano. Bago ka pumasok sa Palace in the Sky, ito ang makikita mo. Entrance fee is 30 pesos. Ikaw, ako nakarating na dito eh. Pumani ka? Oo. Pumani ka? Nilakad mo to? Oo. Kaya natin to after kumain ng lunch. Few moments later. Baka ni 5 minutes na naglalakad. Bakit ba tayo hindi nag-jeep, sis? Light tayo. Saan mag-jeep? Huh? Nasa gitna na tayo. Kaya natin to. Palace in the Sky. Oh, ganda naman ng Tagaytay City. Sabi niya, People's Park in the Sky welcomes you back. At anong ang mag-welcome sa'yo? Yan na ba talaga yun? Ito, baba ka. Bababa. Ito yung palace? Ano? Yan na yun? I think so. Nakikihay pa siya. Ngayon po, sa lukuyan po kung hinahanap ang palasyo. So, panik. Ito na yung balas. Palace in the Sky was built during former President Marcos' administration for U.S. President Reagan's first visit in the Philippines. Unfortunately, hindi yun natuloy kaya ginawa na lang tourist spot ang lugar na ito. Ilang beses na ako nakaakyat ng Tagaytay pero first time ko lang makapunta dito. What's special about this place is that you get to see here both Laguna de Bay and Taal Lake from a vantage point of view. From this place, you will see a different view of Taal Lake. It's beautiful. Parang buhay lang. You should see things from a different point of view. Pag may problema tayo, ang tendency kasi, we only see the problem at hindi yung opportunity na pinapakita nito sa atin. The opportunity to learn and be a better person. Kaya itong Palace in the Sky, it reminds me that when I face challenges, I need to see things differently. I need to see the overall view.